Hi guys! Welcome back sa aking daily vlog. For today's video, nagluto nga pala ako ng paksiw na isda. Let's go! Naglagay ako ng luya. Next, yung ating isda. Pagkatapos ay naglagay ako ng 1 cup of white vinegar. Ating mga siling haba, sibuyas, asin, magic sarap, at syempre, yung ating oil. Tatakpan natin ito hanggang ito ay maluto. At ayan na nga, naluto na siya. Syempre, tinikman ko muna yan guys. Kung tama na ba ang timpla. Nilagyan ko siya ng 1/2 cup of water. At naglagay ulit ako ng asin kasi matabang siya. So, that's it. Hinayaan ko ulit itong kumulo or maluto. At ayan na nga. Luto na guys. Ito yung ulam na ang bilis lutuin at ang sarap. Bye guys!